Hi guys, kamusta? It's me again, Alex Guerrilla, and we're back for another video. Today, we're going to prepare Pisang Goreng or Indonesian banana fritters. Pisang Goreng is a snack, basically bananas coated with butter and deep fried in hot oil. Filipino version of it is our delicious Maruya. Of course, we're going to put Filipino twist dito sa ating recipe for today. But before we start, please don't forget to like this video and subscribe. So tara! So guys, first we're going to do the butter mixture. Kailangan natin ng harina. Ang meron lang ako dito sa bahay is rice flour. Pero pwede rin kayo gumamit ng wheat flour. So 1 cup of rice flour for our butter mixture. 1/2 teaspoon of salt. 1 cube ng butter. So now guys, we're going to add the water to make it into a butter. Tansyahin lang natin tubig guys. Later, I'll show you kung ano yung itsura ng tamang butter para sa recipe natin for today. So, haluin lang natin yan. Ito yung tamang texture na kailangan natin para sa butter mixture natin. So, not too thick and not too thin. Okay, so iset aside muna natin to and then we're going to prepare our bananas. Ito yung gagamitin nating saging para sa recipe natin for today. Ito yung saba na saging na karaniwang ginagamit natin sa mga Filipino dessert. Balatan natin isa-isa. Aside sa saba, pwede rin kayong gumamit ng saging na lakatan, saging na latundan. Hati lang natin ito sa kalahati. Okay, so ngayon guys, ready na yung butter mixture, ready na yung saging natin. Kaya magpapainin na tayo ng pan. Mas maganda guys kung magpiprito tayo sa medyo malalim na kawali or kasirola. Medyo kailangan natin ng generous amount ng mantika kasi di-deep fry natin itong recipe natin. Medium heat lang guys. Make sure lang natin na coat lang natin siya ng mabuti. Para siyang maruya natin dito sa Pilipinas. Ready na? Hintayin lang natin siya maging light brown. And then syempre, babalik rin natin para maluto yung kabilang side. By the way guys, Pisang Goreng is a Bahasa and Malay term which means fried banana. Pisang means banana or saging, while the goreng means fry or fried or prito. So guys, ready na natin siya balik rin para maluto naman yung kabilang side. Ito yung sinasabi kong Filipino twist na gagawin natin dito sa Pisang Goreng. So guys, mag-add lang tayo ng white sugar dito sa piniprito natin Pisang Goreng. Make sure lang na nalagyan mo lahat ng ibabaw ng mga saging natin. Okay? So ngayon guys, babalik rin na natin siya para yung kabilang side naman ay ma-coat ng caramel glaze natin. Yung ibang asukal guys nandun na sa ilalim ng kaserola, sa ilalim ng mantika. So, pag binaliktad natin siya isa-isa, yung other part, malalagyan din or makukoat din ng mantika. Guys, ready na to. Lipat na natin siya sa plate. So guys, makikita niyo yung caramel glaze natin. Ito siya. Nakikita niyo ba yan guys? Sarap, di ba? If you're looking for a quick and easy banana recipe, tapos pasok pa sa budget, eto na yun, oh. Lalo na kung gusto mo magturon pero wala kang turon wrapper sa bahay, this can be an alternative recipe to satisfy your cravings. Pwede to sa lahat ng klase ng saging. Mapasaba man yan, o lakatan, o latundan, o senyorita pa. So guys, ito na yung finished product natin. So ililipat natin siya sa bowl for our plating presentation. So first, meron tayong bowl dito. Then, meron tayong ice cream. Guys, this is chocolate and ube flavored ice cream. And then we're just going to put Pisang Goreng. Guys, look. Yung caramel glaze. Okay, so just 3. Lalagyan lang natin siya ng konting chocolate syrup. Yan. Okay. So guys, I present to you my version of Pisang Goreng or Indonesian banana fritter. So
at this guys. Mukha pang masarap. So syempre guys, titikman natin to. Unahin ko na guys tong ating banana fritter. Crispy yung kanyang crust. So nagko-complement siya dun sa malambot na banana natin dun sa loob. Mas naging special siya nung hinaluan natin siya ng ice cream. Sarap guys. Naglalaro yung iba't ibang lasa sa bibig mo, pero in a good way. So guys, I hope you like our recipe for today. Please don't forget to like this video and subscribe. Thank you! Terima kasih!